guys! What's up and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, isa na namang episode ng makeup tutorial as usual. Pero ang tutorial na ito, gagawa tayo ng ma-bronze, ma-brown na makeup tutorial. Ito ay special edition for Mother's Day. Ayan! So guys, lahat ng mommies dyan out there, mga kaibigan ko, classmate ko, mother ko, hipag ko, at kung sino-sino man na mother dyan out there, happy Mother's Day po. With love, love, love. Love, love, love. Diba? Okay guys, so sisimulan ko with spraying my face with La Ferme Collagen Moisture Soothing Mist 99%. Actually, in-spray ko na to kanina bago ko nag-moisturize. Pero kung napanood niyo yung video ko na kako gusto kong sanayin na first step ko to sa aking makeup routine, then let's try it out. But I think I already tried it yesterday and I've seen it like it's a very nice finish ng aking makeup. But hindi ko sure kung dahil ba dito or dahil sa setting powder na ginamit ko. Patuin lang natin. Then, kuha tayo ng another primer. The primer that I'm going to use, it's from NYX Angel Veil. So, matagal ko na siyang hindi ginamit. So, this time, gamitin natin. So, ganito karami yung kinuha ko. Then, palabas. Okay, next, the foundation that I'm going to use this time. By the way, guys, inopen ko na to kahapon. Real Techniques na bagong packaging. Same na same pa rin kapag nabasa siya. Please, guys, let me know kung ilang beses ba dapat gamitin ang sponge and labhan para hindi siya mag-stain or whatsoever. Please comment down below, okay? Si Estee Lauder Double Wear Stay in Place Foundation. Ito kasi ang favorite ko talaga lately kasi perfect color siya sa akin. So, spread natin using the sponge. Okay, finish na siya. The next that I'm going to use is concealer. The concealer that I'm going to use, ipagko-combine ko si Too Faced at si Fenty Beauty. Kasi lately na gugustuhan ko yung finish ng dalawa. So, mas dinadamihan ko si Fenty Beauty. Pero alam nyo guys, yung mga sponge ko na nilabhan ko, si Fenty Beauty kasi mabilis siyang matuyo, ganyan. Hindi siya natanggal. Ito siya, oh. Sa pagkakaalam ko guys, Fenty Beauty yan. Kasi habang nilalabhan ko, talagang very thick siya. Then, whatever is the excess, spread lang natin sa noo natin. Sa T-zone, sa baba. So, this time, let's set it. I'm going to set it with the Kat Von D Lock It Setting Powder. So, this is the one. So, kapag nag-set ako, pino-close ko yung drawer ko. Kasi usually naka-open yan para nakikita ko yung mga makeups na gagamitin ko. Kino-close ko kasi nadudumihan, diba, bumabagsak. So, press natin yung product. Huwag natin masyadong lakasan. Lalo pag medyo masyado pang basa yung sponge mo. Kasi baka humiwalay siya. Yesterday guys, ang smooth ng face ko. So, hindi ko sure kung dahil dito sa Lock It setting powder nila. So, sponge ang gagamitin ko all over my face. Make sure guys na bago kayo dumiretso sa contour and everything, hindi sticky yung face nyo. Kasi dyan siya nagiging patchy, hindi siya sa product nagiging patchy. Dahil yun sa pag-set nyo na hindi siya well set. Then, after the sponge, nagdo-double ako. I'm going to take a fluffy brush, which is this one. Then, kukuha lang ulit ako ng powder from here. Konti lang naman. So, ganyan. Then, tap the excess. Then, padadaanan ko, sisimulan ko sa ilong, under eye. Then, sa cheeks. Then, pakiramdaman mo kung hindi na siya sticky. Then, that's the time that we're going to proceed na sa ibang area. Let's proceed with kilay. Lately, I've been loving using this one from Miniso kasi light siya. So, simulan natin lagyan ng kilay. Ang kilay ko, lagyan natin ng kulay ang kilay ko. Then, magbabalik ako. So, ayan na yung kilay ko. By the way guys, may chika ako, nakakaloka. Nung nag-ayos ako ng drawer ko, ng vanity ko, yung makeup ko, alam nyo bang na pagtanto ko, naputol pala yung benefit na ginamit ko last time, which is this one. Pero to be honest guys, talagang super konti ng mini size nila. Kasi kung tutuusin guys, yung nakuha ko, wala pang 1 milliliters. Super liit niya. Tapos natawa na lang ako, sabi ko. So, ikaw pala yung nawawala kung bakit ubus na. Sabi ko ganyan sa isip ko.
habang naglilinis ako. So, ulitin ko guys, itong video na ito is makeup not only for moms, for someone who wants bronze. Magbe-bronze tayo kasi summer na ngayon. Ngayon, lately, nagsiset ako. I'm going to set it with this one, si Benefit 24-Hour Brow Setter. Clear ito ha. Hindi ko sure kung may ganito silang size ng iba-ibang kulay ng brow setter. Pero sa pagkakaalam ko, ito lang yung full size nila. Namahalan pa nga ako dito pero pang matagalan naman to. Then, let's proceed with our eyelids. So, mag-eyeshadow tayo today. At ang more na gagamitin natin is brown. Excited na ba kayo? So, simulan na natin guys. Guys, etong lalagyan is from Real Technique. So, lahat ng brushes na available na meron ako for my eyeshadow, nilagay ko dito para easy access, diba? May ganon, easy access. So, simulan natin. I'm going to use a fluffy brush. This one is from NYX. All-time favorite ko siya. So, sisimulan ko at gagamit ako ng kulay from, saglit lang, ayusin ko lang tong ilaw ko. Nag-iilaw pa rin ako guys, pero hindi ko tinututok sa mukha ko. Para lang magkaroon ng konting liwanag, shadow. Okay, I'm going to use from Anastasia Soft Glam tayo. I'm going to use si Orange Soda muna. All over the crease dito, i-extend natin. Hindi tayo magkukuha na masyadong pakak na sa looban lang. So, i-extend natin ng konti sa outer part. So, ang look na to, gagawin natin simple at madali lang para masundan nyo rin kaagad. Tsaka, nating kwa naman puro brown. Any brown. Okay, next, magdiretso na tayo kay Rustic Amber. So, this time, light-handed na tayo. All over the crease tayo, then swiping motion. So, yan. Minsan ganyan talaga ang mga eyeshadow pag ilalagay ninyo. Parang patchy siya, but you have to work it out na mag-blend siya. So, blend natin maigi. So, papasok ng ganyan, wiping motion. I-extend pa rin natin siya sa labas. Hahaluan ko ngayon ng Rustic. Make sure na well-blended siya bago tayo mag-proceed sa ibang kulay ng brown. Okay guys, done na ako sa both eyes. So, binlend ko siya ng maigi kung tititigan nyo na extension ng masyado dyan. So, next, mag-proceed na tayo sa ibang kulay. I'm going to use this one, Too Faced Then and Now eyeshadow palette. So, Cerizo muna tayo, which is this one, a good color of brown. Kukuha tayo ng flat brush this time. Ito ang brush na gagamitin ko, maliit. Para very precise siya sa mata. So, lagay natin ganyan. I-extend pa rin natin, pero hindi natin i-extend hanggang dyan, ha? Itong unang kulay pa lang muna. Okay, this time na, for me, okay na siya. Hindi siya ganun ka-bright. Ngayon, kunin natin si Dirt Bag. Patungan natin siya. Kung mapapansin niyo, nag-iba na siya ng pagka-brown. Tutok ko saglit para makita nyo. Nag-iba na siya ng brown. Meron na siyang shimmer na kemerut dyan. So, i-build natin siya dahan-dahan lang para hindi mag-scatter masyado. Mas damihan natin yung dirt bag kasi may glitter siya. Tsaka gusto ko yung finish niya na hindi siya, ang hirap i-explain ng pagka-brown niya, pero maganda siya. So, yan, ingatan nyo, ayun o, nagpo-fallouts na siya. So, balik na tayo kay blending brush. Pero ang gusto kong blending brush, mas floppy pa. So, kunin natin to. Then, i-blend muna natin yung edges. Gumanda na siya, guys. Ngayon, punta na tayo sa ilalim ng mata natin. I'm going to use same brush, which is this one. Combine natin si Rizzo pa rin, tsaka si Dirt Tag. You know, guys, nung galing ako ng Sephora, gusto kong bumili ng Urban Decay ba yun? Or Marc Jacobs na eyeliner para sa lower lashes ko. Then, suddenly, hindi ako bumili na naman, as usual. Then, nung nandito na ako sa bahay, sabi ko, I can use naman yung mga eyeshadow palette na ganito. Kukuha lang ako ng ganitong brush. So, may eyeliner na ako, hindi na ako gagastos. Yung iba, super nipis maglagay. Ako, hindi ko kasi bet yung super nipis. Alam niyo ba yun? Then, balik tayo sa blending brush. Sa labas, balik-balikan natin. Ngayon, balik tayo kay Soft Glam. Para maging okay pa yung kalalabasan niya, balik tayo kay Rustic. I-blend natin siya sa labas at the same time, papatungan natin. And dagdagan natin ng orange soda. Swiping motion lang ng konting-konti, girl.
Then, kung anong excess sa labas, balikan mo ganyan. Kuha tayo ng smudger or any flat brush na medyo ganito siya. Then, stretch niyo yung mata niyo. Kung ayaw niyo, bahala kayo. Bahala kayo, sabi ganun. Para maganda yung kalat niya. Hindi lang siya yung parang line. Madalas pag naglalagay ako all over my lower lashes, yung iba half lang, di ba? Ako, I want it full. Baka ng fluffy brush, linisan mo yung under eye area mo. Okay, ngayon, punta na tayo sa mascara. Pero bago tayo pumunta doon, this time gusto kong unahin yung glitter. Kasi sa previous na video ko, ginamit ko tong si Copycat after ko nilagay si falsies. Ngayon, gamitin natin, idediretso ko siyang ganyan. Alam niyo, to be honest guys, sa Too Faced, maganda ito. Si NSFW, maganda ang glitter niya. So, that's na ganyan. Then, habang basa pa siya, dab na ganyan. So, babalikan natin later on. Kasi parang hindi siya maganda. Tsaka parang nawala yung pop of brown. Naging kwa na siya, very lively na siya. Ngayon, babalik tayo sa brush na ginamit natin kanina. Babalik tayo kay Dirt Tag para patungan ng konti at para iset ng konti din yung glue or basa ng glitters. At the same time, i-spread out pa ng mas even. Ayan, nag-spread out na siya ng mas even. Dab lang ang gawin nyo. Pero make sure na si glitters din is nandyan pa rin. Ngayon, mag-mascara tayo. The mascara that I'm going to use, this one is from Too Faced Better Than Sex. So guys, gusto ko sanang i-review sana ito kaagad sa inyo. Pero sa next video na. And today is Sunday. Magsimba muna tayo. Okay guys, habang pinapatuyo yung falsies ko kasi medyo nakapalan ko yung glue. So simulan na natin mag-bronze. I'm going to use this one from Marcelle. Yung malaki nating mirror. I'm going to use this one. Oops! Real Techniques na sculpting brush. Mas precise na brush. Parang di ko nakita. Okay, wait lang. Simulan natin sa malaking brush na lang muna. Then, magdideepen tayo using that one. So, fluffy brush. Kung nagmamadali kayong umalis, ganyan. Ganitong gamitin yung brush. Pero, I prefer na hindi. Pero, napanood ko lang kasi ito sa isa sa mga vlogger. And I feel like doing it then at the same time. Next, mag-proceed tayo sa ibang contour. Kasi medyo light siya. Parang hindi siya nag-e-effect para sa akin. I'll be using this one, si Kat Von D. So, using the Real Techniques. Mas denser siya. Pero you have to build the color and blend it. Same sa kabila. Ang ganda, girl. Extend natin ng konti dito. Ang ganda niya. So, next, the blush that I'm going to use is from e.l.f. Si Nars ng Orgasm, hindi ko lang talaga alam guys, sa inyo type na type nyo. Ako hindi ko type. So, from Real Techniques pa rin tayo. Ito yung kanilang multitask brush. So, itong gagamitin natin, I'm using this color. So, palabas lang tayo para mag-intensify pa yung ating contour. So, pataas tayo dito. Yon. Ganyan. Ang ganda ng contour, guys. I can say with the brush, very good siya. Okay, huwag niyong kakalimutan ang nose contour. Let's use this one from Eco Tools. Siguro dun yung wala kayong sipon, ha? Kasi, di ba, pag nagme-makeup, for sure, hindi lang naman ako yon. Yung may tendency minsan na sinisipon kayo. So, payatan natin ng konti. Make sure na hindi siya mukhang engot, di ba? So, pag ganyan, kuha kayo ng malinis na fluffy brush. Eto. Then, blend natin. Balik tayo sa malinis na fluffy brush. Daanan lang natin ng ganyan. Mag-bronze pa tayo ng konti. Kasi this is bronze. So, type ko lang kasi talaga siya. Dagdagan ko pa ng konti. Then, pababa dito. Then, lagyan natin sa noo. Parang hindi siya nagkulay kanina. Using the Marcelle. Bago tayo mag-highlighter, mag-falsies muna tayo. Okay guys, medyo na-stress ako sa falsies. Please don't try to buy any like this. Super soft lashes. Very, cheap siya tignan, nakakabwisit. So, itong nilagay ko this time is si Quo.
So, medyo nahirapan rin ako kasi mas maganda yung banat ko dito kaysa dito. Pero nagawan ko naman ng paraan. So, yan. So, ilalagay ko na lang sa description box. Sa lips, ang nilagay ko is si BareMinerals. So, nag-matte muna ako, then nagtap ako ng gloss. So, lahat lalagay ko sa description box. Highlight na tayo. Sa highlight, ang gagamitin ko is si MAC. So, alam nyo, hindi ako malilate ng ganito kung hindi dahil sa falsies na yan. Natagalan ako, as in, parang umabot ako ng 15 minutes. Usually, nasa 1 minute na lang ako. Hello guys! I'm back with this look. So, I changed the false lashes again. Kasi nakakainis siya, hindi siya pantay. So, this time, iba yung ginamit ko. Medyo very thick siya. So, this is the final look for the bronzer look. I hope you like it. Please don't forget to like, comment down below, and share this video to your family and friends. And I hope to see you on my next video. Bye!